Kasi na guys, ang madang hapon. Kasama ko pala si Janjan, yung anak ng lalaki. Mangunguha kami ng pang-ulam. Ilang araw na kasi kami mga kasinag hindi nakakaulam ng galing sa dagat. Puro gulay, langka, lubi-lubi. Makasawa naman sa gata. Kaya ngayon mga kasinag, kukuha naman tayo ng dito, laman dagat na maiulam natin. Hindi ka nag-jacket nak. Init pa naman. Kaya daw bangka yan. May bangka yan Hahanap tayo dyan mga kasinag. Hahanap tayo dyan ng pwede nating ulamin. May bubo baga, may bubo. Ito. Ha? Daw. Yan, labog. Alam nyo ba ito mga kasinag? Ito alam nyo yung tawag dito? Yan. Makate rin ito. Ayan Alam nyo ba ito mga kasinag? Kinakaputan ni kayong panggang. Kauri din siya ng salabay. Kaso magkaiba sila ng kulay, pati gaway. Ha? Ano yan? Butong inchik. Kaya yung iba kumakain ng ganyan. Ano ito? Uy, walang laman. Baak na. Dami isda mga guno. Makakuha uli ako ng ng lato. Grabing init. Puro lakad kami wala pa kami nakukuha. Anak, magtingin-tingin ka sa daanan mo ba may salabay? Ayun ako mo. Tuwan. May tarakog pa baga. Kinuha mo yung tarakog. Sadik mo yung tarakog. Ala na punta tayo dun kung nagsisihi na yun. Puntahan natin yun. Ito mga kasinag yung isang klase na parang kumurin siya. Ayan kala mo'y lumot lang pero para siyang animango. Bilas. Ayun, nakita tayo. Yan Ayun. Ito umang ito sigurado. Sabi na umang. Okay na ito kahit medyo mahirap linisan. Yung ganito mga kasinag nasa ilalim ng bato. Ayan meron pa ako nakita dito. Malumot lang, malumot. Meron kasi nito mga kasinag na ganitong malilinis na. Yung ganito yung hindi ka na halos maglilinis. Wala siyang lumot. Pag ganyang malumot kasi
Matrabaho yan. Matrabaho ang paglilinis. Dito makakuha na tayo ng mga ano, shell. Ayun, ayun, may nakita ko. Ayan, dito sa ilalim. Tigas yan. Isa lang ang laman. Ayan, umpisahan dito mga kasinag. Kung ano lang makita natin, yun lang kunin natin mga kasinag. Kasi mamaya malaki na ang tubig. Ayan. Ay, laman. Ito malian sana, oh. Parang lumot lang, oh. Pwede na yan. Kunin natin yan. Maganito sana mga kasinag. Oh, yung ganito sihi. Yan, oh. Ano? Tarakog, wag na yan, nak. Ito, alpasan lang namin itong tarakog mga kasinag. Kunti ilang piraso. Alpasan lang natin yan. Buhay yan pa pala. Sihi. May sihi pa, oh. Yan, kunin mo. Ano ko mo? May laman? Hayain mo, mamaya na lang. Madalang ang sihi ngayon. Ito palang nakakuha namin mga kasinag, oh. Pansin nyo yan? Yan palang ang aming nakukuha. Pero okay na yan. Pwede na yan pang ulam mamaya. Ito, meron pa din sa ilalim. Patay. Ito. Ito. Yun. May laman kaya ito mga kasinag. Ito. Wari ko may laman to. Ito maliit naman. Ano daw ito? Tambayangan yata ito. Yan. Yan, oh. Yan, oh. Tambayangan nga. Ando sa ilalim. May putik. Hindi siya nakatira. Ito. Ito, ang laki, oh. Oh, ito, may laman daw to. May laman daw. Oh, wala. Ano siya? Ano tayo na? Nablap tayo. Ang laki pa naman sana. Wala lang laman. Ang laki, oh. Ayan, oh. Parang balatan. Ito pa, oh. Ang dami niyan dito mga kasinag. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Ang dami niyan dito. Yun. May abalon mga kasinag. May nakita akong abalon. Ayan, oh. May abalon ako nakita. Ayun. Yun.
Hmm. Yun. Nakaisa rin tayong abalon. Ayan o. Kasmay kung tawagin dito. No. Tingnan pa natin sa ilalim. Meron pa. Ano, mahapdi? Nasugat ka ng sisi? Ito. Tuwad-tuwad. Tuwad. Meron pa oh. Ayan. Nakako pa tayo. Sadit sa naman. Kasi kahit maliit, mahapdi yan. Ay, sana oh. Ayun sa ilalim. Ayun oh. Ayun. Ay. Ang lalim. Ito oh. Dalawang magkatabi. Ayan oh. Pwede na yung mga kasinag. Linisan na lang natin ng ayos mamaya. Ito pa. Meron pa dito. Dalawang magkatabi rin. Dadala pa yung balde natin. Palaki ang tubig. Yan. Meron pa sana na yun sa pinakang dulo. Kaso hindi natin makukuha mga kasinag. Nakasiksik. Nasaan? No. Ayun, hali dyan. No. Sihi nga. Ayan o. Tuwad-tuwad. Yun, tuwad-tuwad yan. Nasa ilalim. Mahirap kunin yan. Ano yan? Daw. Lagyan mo dito. Madulas. Ito. Ibang klaseng shell mga kasinag. Yan. Puron ang tawag dito eh. Puron. Yan. Ito mga kasinag, kinakain din sana ito. Ito. Kinakain din to. Kaso lang mahirap tiktikin yung pit niya. Matigas. Kaya hindi na kami nakuha ng ganyan. Ay. Alin? Daw. Daw, nasaan? Ayun, abalon. Iyo. Meron talaga. Ay, mga kasinag, ang laki oh. Meron pa, wala na. Isa lang. Ito naman mga kasinag, siya rin yan oh. Kalang-kalangan. Makuha daw kayo natin. Yan oh. Yun. Yun, kayang kunin oh. Kalang-kalangan yan. Yan oh. Lagi nakakalang sa mga gilid ng bato.
Ito pa. Umang ito. Ayan, hindi umang. May laman siya. Dito ang kuryente. Ayun ako, yun. Kaya mo dukutin yun. Yan oh, yun, yung maliit na yan oh. Yung shell na yan, isang klaseng shell yan. Yung pahaba na yan, yung pahaba na yan. Nakita mo? Ito? Yan, iyo. Kinakain yata yan. Yan. Iyo, halan-halan to eh. Ayun mga sinag oh. Meron pa, wala na. Wala na. Yan oh. Saglit lang nak. Nakaabalon pa ako dito. Ang laki oh. Umiihi pati oh. Sobrang takot. Marami sana yan. Ano yan? Yan pa oh. Linisan lang talaga mga kasinag oh. Puro lumot yung nakuha natin. Maraming lumot. Okay lang yan. Yaking-yakan nating linisan yan. Pag palaki ang tubig mga kasinag, marami tayong makukuha na ganito. Umang. Lumalabas ito pag ano eh, pag nagtataob na. Lumalabas na yan mga kasinag. Pero pag hindi pa, umang bagay. Puro umang bagay yung nakita ko. Yan oh, yan ito. Sahang ito mga sinagsahang hawakinak. Ayan oh. Sabi ng iba kinakain daw ito. Ayan oh. Parang paypay siya. Ang tawag sa inyo nito mga kasinag. Hindi pa ako naka-try magluto nito eh. Sahang yan, sahang. Iwan natin yan dyan mga kasinag kasi hindi man tayo marunong magluto niyan. Pag natutunan natin magluto ng ganun mga kasinag, kukuha tayo. Pero hanggat hindi pa natin natutunan, wag tayo basta-bastang kukuha ng mga lamang dagat na hindi natin alam kung paano kainin. Baka may inaalis dyan eh. Kahuli kang isda. Anong isda? Nakahuli ka ng isda mga kasinag oh. Okay na yung baldi. Ayan oh. Oh. Nakahuli ng isda. Ayan oh. Ang liit lang oh. Bahayan pala ng isda yun. Yung mga ganun na ano, shell ng sahang. Ayan oh, bungkang. Ito. Ayan oh. Okay, dalawa. Maglalabasan na yan. Gawa ng
palaki na ang tubig. Pataib na. Ayan oh, ito. Oh. Ano yan? Punaw? Hindi. Para lang po na may laman daw. No? Bawa. Malaman natin mamaya kung may laman o wala. Ito. Shell. Ang linaw ng tubig oh. Kung marunong lang ako magluto nito mga kasinag, kung paano kainin to. Ang dami namin nakuha kanina pang ganito oh. Kaso hindi tayo marunong kung paano ang proseso nito pag niluluto yan. Ito. Umang. Ang linaw ng tubig. Pataob na talaga, palaki ang tubig kaya pauwi naman tayo. Mga kasinag, ito lang yung aming nakuha oh. Ayan oh, nakita nyo yan? Oh, ito lang yung aming nakuha. Tama-tama mga kasinag, pauwi na rin naman kami. Dito na tayo dadaan sa simbahan. Update ko muna kay simbahan na pinagawa nyo mga kasinag. Ipakita ko sa inyo. Ayan. Ito na yung simbahan. Ayan na mga kasinag oh. Ito na yung simbahan. Bakit ang kahoy ay nakaganito? Ang hurulog oh. Ayusin kayo may mga kasinag. Ito yung kahoy mga kasinag na gagamitin natin pagkisame. Kulang pa yan. Tapos ito naman yung iba. Ayan oh. Nakita nyo yan? Tapos may pusa sa loob. Ayun yung pusa. Yun. Yan ang problema dito mga kasinag. Sige ang labas-pasok ng pusa. Kaya plano namin ito mga kasinag, lagyan ng screen tong bintana na ito. Tapos yung plywood, ayan oh. Nakita nyo yan? Ayan yung plywood. Pakita ko sa inyo ha. Kompleto na itong plywood na ito mga kasinag. 16 na plywood to. Ayan oh, 16 na piraso ito. Yan, ang dami niyan. Ang tatak nito ay marine. Yung kahoy mga kasinag kulang pa ng 20. Inaantay ko nga yung kahoy na dumating na. Makumplituhan na yan para ang pagtrabaho dito mga kasinag ng kisame, isang trabahuhan lang. Ayun lang ang inaantay ko. Kaso nga ngayon mga kasinag, hindi pa dumarating yung kahoy, kulang at kulang pa rin. Tanungin ko yung mga grupo ko kung gusto na nilang trabahuhin yan. Pwede na nilang trabahuhin yan. Kung kailan dumating yung 20 piraso na kahoy, saka na lang natin ipatrabaho ulit. Tanungin ko sila mga kasinag. Ayusin ko muna ang kahoy na ito at mabasa ng ulan. Inayos ko ito nakaraan dito eh. Naguho yata. Ano, kahoy na yan. Sige. Uwi na tayo. Inayos ko lang itong kahoy. Ayun mga kasinag, pinakita ko lang sa inyo. Sa lahat na nag-sponsor para dito sa aming simbahan. Salamat mga kasinag ha. Update ko lang uli kayo mga kasinag dito pag pinagawa ko ng kisame. Tanungin ko sila kung tatrabahuhin na nila yan at patrabaho ko yung kisame.